Okay. Good afternoon, magandang tanghali. Maabig ka kautsaguan lalamat. Today is March 23, Thursday. Midweek lalamat. Midweek lalamat. Thursday na. Mangantayo na naman. 12 to 1, time check. 12:07. Medyo late tayo ng 7 minutes. Nagkuhan tayo. Galing tayo dun sa kabilang building. Sa may klase tayo kasi antoy si Rayo, antoy panangan nyo, mangantayo, antoy ulam ko ngayon. Anong ulam ko? Medyo ay nako, hindi naman ako bitter hindi ako bitter, pero ang ulam ko po ngayon, good afternoon, mangantayo, siyempre mangantayo, sabi nga nila mangantayon, mangantamo, mga inta kumangan, kumangtam kaon, mga unta, di ba? Ano ba to? Ayun, tapos, let's eat, kain tayo. Ang dami nating alam na. Buon appetito, tabi masyu, sikpan, vamos sa commerce, saka hayana ako. Di ba? Ang dami nating alam na language, kahit sana madagdagan pa, Sana madagdagan pa ang ating mga alam, So, pa-like, pa-share, ang ating maiwagang live stream tuwing 12, alas 12 ng tanghali hanggang alauna, Mangantayo. Pa-share, pa-like, Jamestown Bintayan, Mangantayo, hello, Auntie Miel. Mangantayo la. Ayon, madyati lalaman, mangantayo la. Antoy si Rayo, no? Pa-share, pa-like, pa-follow. Mangantay namin. Hello, Uncle Frank. Tabi Mashu. Dito na Japan. Kumusta kayo na Japan, ha? Mangantayo. Panangungtula naman. Time check, 12:09. Siyempre, pa-share. Jamestown Bintayan, Advisor's Corner, ang aking page. Wow, masamsam ito si Ranan Uncle Frank. Manok adobong chicken. Chicken adobo. Ayun. Masamsamit na. Pa-share pa-share, pa-like, pa-follow Ayun, teacher ko yan sa YouTube. Naka-live stream din po tayo sa YouTube, Teacher ko yan. At dito sa online talipapa sa akin TikTok at Ella Colin Shop, At yung kay Lola, siyempre, Felicidad Bentayan sa YouTube. Marami pong salamat sa patuloy niyong pagsuporta at pag-antabay lagi sa ating episode ng Mangantayo. Di ba? Antoy si Rayo, masamsamit ang ulam ng tito ko sa Japan, chicken adobo. Ngayon, ang aking ulam ay ampalaya na may chicken. Chicken ampalaya. Kaso nga lang yung chicken hindi pa napipisa, kaya itlog pa lang siya Ayun, buong chicken din to, kaso itlog hindi lang siya naging chicken. Ayun ang aking ulam ay bitter gourd, na may tomato and itlog, di ba? Chicken na may ampalaya. Chicken din to, Kaso nga lang itlog pa siya. Buong chicken pero itlog, Ayan. Anong ulam nyo dyan, Alas 12 na. Alas 12 na. Saan man kayo? Sa trabaho, sa daan. Masamit aking ayon Uncle Frank na ampalaya. Favorite din tong ampalaya. Alam nyo ba itong ampalaya, Good for sa mga diabetes, di ba? Ampalaya, Masarap kaya tong ampalaya, Ayun, Antoy si Rayo, Saan man kayo ngayon? Nasa trabaho, nasa daan, panagugtula, Mangantayo la, 12:11. Antoy si Rayo kasi. Sir Wilmer, O naging mangugto tayo insan. Ayun, Ayun. Ma'am Darna, hello, welcome back. Yan si Bayaw Mark, Mangantayo Mark, Bayaw Mark. Kain po, Sir Wilmer. Antoy si Sir Wilmer, Sir Mark, Bayaw Mark, Ma'am Darna. Ayun nakakatuwa. Thursday na ulit, March 23. Ang bilis ng araw March 23 na naman. Yes, chicken din yan, kalaunan. Gusto Auntie Mela? Chicken din to, Hindi lang siya napisa. Ay, Ma'am Darna. Kumusta, Auntie Sira? Anong ulam, Ma'am Darna? Shout out po dyan, Panangugtula, lunchtime. Di ba?
Ang aking ulam ngayon ay ampalaya, chicken ampalaya, no? Para mas konting saucy, chicken. Kaso yung chicken, hindi pa naging chicken. Itlog pa siya. Mapipisa siya, chicken na rin. No? Ay, thank you very much, Ma'am Darna. Ayun, maganggana kayo, Ma'am. Ayan na naman ang aking bayaw. Itong talagang si Bayaw Bumar. Shout out po dyan sa mga taga Tokyo Films, ng ating mga professional photographer, ito si Mark Joseph Saringan Lumibaw, ayun, malamang nasa photoshoot pa to kung hindi ako nagkakamali, nasa kwan pa siya to, di ba? Sabi niya kahapon, nandun sa may Santa Barbara pa yon yung school, no? Ayun umulan na naman ng 50 stars. So, di ba? Ang sarap, ang sarap. Ang sarap mong maging audience talaga, Bayaw Mark. Laging may mga stars na nahuhulog. Di ba? Thank you very much. I miss Dang, Maraming salamat, shout out, Shout out ko lang, sa Tokyo Film dyan sa may Kalasyaw. Good, kung may nangangailangan po kayo ng lalo na mga mag-graduate ng mga schools, mga kapwa nating guru dyan, pwede. Recommendable po itong grupong to, professional photographer po mga to, silang paring Mark, Bayaw Mark. Sige, laging nakapinsan ko, labos naman. Thank you very much, Uncle Frank. Apigri laman yung tananay na, Apigri. Thank you very much for dropping by. Alaw na daladman kasi, 1 hour advance sila. Masamsam ito si Rada. Ako nalaran ang anan Uncle Frank for sure, Apigri yung tan salaman nyo. Kumusta Auntie SP, Insan Junior, tan si Insan Eiffel, Ayun, tan iray si Karana Auntie Liva, Auntie Ding, and then the other pinsans, Auntie Ellie, kumusta sa Japan, shout out, Tabi Mashu, Japan, Tabi Mashu, Ayan, si Ma'am Dang, aking co-faculty sa Colegio de Dagoan, kumusta Ma'am Dang? Ayun, Mangantamo, ang alam ko nasa Pampanga to kaya Mangantamo, Peter, Mangan, kain, ciao. Uminom na ako ng tubig, Ayun. Okay, thank you, Uncle. Apigiri na naman nyo. We love you much. We love you. God bless. Apigiri ko parang sulaman nyo ta, Ayun. Tabi masyu. We love you. Ayun. Mangan kila, sir. Cute kayo, sir. Thank you very much, Ma'am Dar. Tama, sir. Mangan tamo. Di ba? Pampanga. Ma'am Darna, anong ulam? Ma'am Darna, Anong ulam, Ma'am Darna? Ciao. Yung ciao. Likat ko lang yun, Ciao. Parang si Chowking, Chowking. Ayun, sana naman may Chowking, Joke lang. Ayun. Mangantila. Ulam nyo. Manganta mo. Anong ulam, Ma'am Dang? Anong ulam dyan? Sarap ng aking ulam. Ang aking ulam ay chicken ampalaya. Pero wag niyo hanapin yung karne ng chicken, ha? Shoutout, sir. Auntie si Rayonata. Ay, mamisay. Ayun, ang aking ulam ay chicken ampalaya. Pero yung chicken ko, itlog pa lang. Ayan. hindi pa napipisa yung itlog. Ate si Rayo. Mamisa, Ate si Rayo, ayun. Chicken ampalaya. Chicken egg. Silent egg lang. Diba? Chicken egg ampalaya. Silent egg. Ayun, ang sarap ng kwarno. Kaya mga tila, anong oras na? 12:15, time check. Thursday, March 23. Ayan, 12:16 na. Mangan, ciao. Alingwanan, Alingwanan ng asawa ka ang ikargay sa skin. Tuyo ang ulam ko araw-araw Okay, latan. Masam samit tuyo, ma'am. Ngay, partner tiya. Dakala may stock yung tuyo tan, Ma'am Darna. Mangya pagkipa. Ginisang gulay sa diet tayo ngayon Ayan, si Ma'am Dang. Nagdo-diet siya, Yan. Check ka naman, Ma'am Dang, Kailangan ba mag-diet? Kailangan mo ng energy, Kailangan mo ng energy. Anyway, gulay, Masarap ang gulay, Broccoli, yung mga ganun na gulay, Mga pang-energize. Tayo ayun, Gulay din tayo, ampalaya, chicken ampalaya, di ba? Ayan, tuyo. Yung tuyo kaya, masarap yung tuyo, ubos na nga yung tuyo ko Breakfast, kailan kami nag-breakfast na? Lalo na pag katawan, black coffee. Ay nako, yun ang una kong actually isa sa mga ikakuan ko yun Nasa queue siya, tuyo sa kakape. Di ba? Yun ang isa kong
i-features na ulam natin. Ay Bayaw Mark yung sa 50 stars mo, maraming salamat kain na rin dyan, kain na rin baka na naman yung mga iba yung mga iba dyan na gusto maghulog ng stars dyan tumatanggap po tayo ng stars, yellow stars ni Facebook ano po ulam nyo sir? And Peter, chicken egg ampalaya, chicken ampalaya di ba? Di ba meron tayong beef ampalaya? Pugi talaga din, sir. Maestraktan po. Maestro! Mabait yan si sir. Thank you very much, Isay. Salamat, Ma'am Esay. Chow. Ngayon, mamya. Yummy. Sino nakapagluto na? John Roy. Ayun, mga. Sino nakapagluto na sa inyo ng beef ampalaya? Isa sa mga good recipe ko rin yan beef ampalaya, no? Ang sarap din yan. Ngayon, chicken ampalaya pero sa atin, chicken egg nga lang. Yung chicken, wala, egg pa lang siya ngayon. Hindi na umabot kasi. Antimel, tuyo insan, kape, ilubog. Oh, yun. Masamsamin, yun yung daw ulam ni Ma'am Darna. Tuyo, Lalubagan nyo yung amay black coffee. Ano sabi ang gapi creamer ang gapi creamer ang gapi creamer to dapat black coffee balatong ang sabi ang balatong talagang ay nako iulam din natin masarap kaya yan balatong na may dahon ng ampalaya o kaya dahon ng kamote o kaya dahon ng ano na yun talaga kamote ampalaya yung parang lingwan ng kulay. Baeg. Ayan, Troy, mga chow. Ayun, baeg, kantura, san walit talon to, kanto. Ay, nako, masamsamit yan. Parang, alam niyo ba? Ayun, di ba?